pagkakasala nandito na naman ako para sa Love Thy Woman. Matandaan natin last week na si Gia ay nagsulat na isusuko niya lahat ng mana na ibibigay sa tatay niya. Kaya lang ay pinunit ni Amanda. So yun ang ending last week. So ngayon, si Amanda ay tinanong niya si Gia bakit nagpakatama. So, si Gia naman sabi niya, ang habol ko lang ay hustisya ng tatay ko. Ang nangyari is, kinansel ng Chua ang pagbili ng Dragon Empire dahil siguro sa papel na nakita nila yung copy na dapat si Gia ang tagapagmana ng Dragon Empire. So, medyo maganda yung nangyari, di ba? Ang ginawa ni Gia ay, nakipag-usap siya ni Dana. Sabi niya, okay, kung gusto mo talagang, kung gusto mo talagang aalis kami sa bahay ni David, ibigay mo yung bahay kapalit ng, niya, yung mana niya. At saka, hindi na sila magsama ni David kung ibigay ang bahay. So, mukhang kawawa, bahay lang bulok ang kung makuha ni Gia, tapos pipirma siya, tapos 50% ng mana ibigay niya kay Dana. Pero sa bagay, mukhang pera naman sila Dana. So, yun ang deal nila. Sana ay hindi matuloy, kakainis. So, si Gia ay may hinala na may chance na si Amanda at si Gab ay pumatay kay Adam Wong. So, yun. So, abangan natin bukas kasi malalaman na ni Gia na hinahack yung kumpanya niya at alam niya na si Dana ang gumawa noon. Kaya si Gia na change yung isip niya na kunin niya lahat yung mana niya dahil sa ginawa ni Dana na kakaisang negosyo niya, pinakialaman pa. So, grabe talagang ginawa ni Dana sa kanya. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe, and click the bell of notification. Shout out to Maximiliano Serra and Joyful Day. Mga super chatter ko yan. Ayan, thank you talaga. Thank you for watching. Bye. See you tomorrow.